Tapos, talagang sina-scout nila yung Asia for upcoming films na that fits that genre. Tapos ayun, yung producer namin na si Bianca Balbuena, uh, entered it there and then thankfully nakapasok tayo. Ayun, so ayun, really sina-scout nila yung ano, yung films here in Asia and actually all over the world. Ayun Oh. po. From July 8 to July 21. Ayun po. Tapos may mga ilang Filipino films din tayo nakasama doon like Dito at Doon, Mang Jose, may mga tatlo pa eh. Pero Tenement 66 is competing under Bucheon Choice, which means para siyang may special jury that picked specifically those 10 films para mag-compete. When we had to work for the horror thriller film Tenement 66. And iba po yung iba po yung research na ginawa ko kasi usually wala naman tayo masyadong horror na nai-experience sa buhay natin. Unlike kapag gumagawa tayo ng drama project na kapag meron tayong nararamdaman, diba? Pag may pinagdadaanan tayo, we can relate to it. Pero kapag horror po, pag thriller na ganito, parang mahirap po siyang mahirap po humugot sa experience sa buhay mo. So I had to imagine most of the time kung what would I do if I were in Ronron's place. Parang ganun po yung naging process ko. Mas challenging po siya in general, pero it was a very fun experience kasi kasama ko po si Direk Ray, syempre, tsaka si Kuya Francis, tsaka si Francine. Ayan, di ba? Oo nga. Thank you po. Kaya bilib ako sa mga aktor na mga baguhan o luma na nakaka-pull off ng isang horror or thriller na role. Kaya sabi ko maganda to kasi hindi lahat gets to not everyone gets to portray gantong mga role, di ba? Francine? Parang based on my experience, Sir Eric, yung pinakamahirap is creating organic fear. Nung nag-aaral pa lang ulit ako mag-act before, sinabihan na kami na one of the hardest things to recreate as an actor is fear. It's not kilig, it's not love, it's not sorrow or yung mga ganong klaseng emotion, but it's fear. Creating something organic na mararamdaman ng audience mo and nung syempre yung scene partner mo. So it's terrifying kasi I had to list down top 10 things that I am afraid I won't be able to do when I die, which parang in turn creates fear. Well, yun yung tinuro sa akin method, and I did it twice for this film. So parang in 2000 I created 20 items. Mahirap siya kasi you have to keep on recreating it on each scene in a different level. Hindi siya pwedeng 100% sa isang scene. Dapat 80 lang siya dito, dapat dito 30 lang siya, dapat dito 60. Pero napadali yung process ko kasi andyan si Direk Ray to guide me through the process. Especially kasama siya sa isa sa mga nagsulat sa film. So alam niya yung story inside and out, in between the lines. And parang modesty aside, talagang I wouldn't have chosen any other scene partners other than these two. Kasi sweet. They're really, really good po, Sir Eric. Just saying for the record. So, yun po, for me, it was like creating the organic fear. Actually, Sir Eric, parang isa sa mga challenge ko dito yung magpigil ng tawa kasi sobrang ko sila yung naka-close. So parang ang hirap maging seryoso. Lahat ng eksena namin talagang kailangan seryoso ka. Pati character ko kasi seryoso sang tao. So nahihirapan ako minsan matawa. Pero kidding aside po, yung mga preparations na ginawa ko, since nabasa ko po yung script and sinabi rin naman po sa amin nun sa workshop and nila directed na yun nga, parati kaming tumatakbo, parating gumagalaw, hindi kami yung parang alam yung chill lang, hindi siya ganun eh. So ginawa ko po, nag-workout ako every day and between sa break ko habang nag-workout, binabasa ko yung script. Kasi kapag ka nag-workout ako, nandun yung itsura ko na para akong galit na seryoso. Tapos dun ko sinasabi yung lines ko, dun ko pinapractice
Pero gaya nga po ng sabi nila Kuya Francis and nila Noel, kahit mahirap siya, naging madali kasi ginaguide kami ni Direk Red, which is yun yung nakakapagpadali sa amin and yung nakakapagpa-smooth ng bawat eksena namin. Ayun. Derek, ikaw naman pala ang dahilan kung bakit mahusay yung mga to. Baka gusto mong sagutin na rin yung tanong, anong challenge sa'yo as a director doing a crime thriller na ganitong genre? Maliban kasi sa genre, I think sila Noel, Francine, and Francis would all agree na ang hirap ng preparation for this kasi pandemya nung ginawa namin to. So lahat ng workshop namin ay over Zoom. Nag-work kami with an acting coach, si Sir Bombi Plata. So imagine nyo yun, nag-meet na silang tatlo sa set na. Prior to that, hindi sila nakapagkita. So parang it's up to them talaga to do their homework, and sobrang na-appreciate ko yung hard work na ginawa nilang tatlo kasi mag-pay off talaga. I'm very happy with the work that they've put in. Go ahead. Kasi I studied writing in UP, and during college it was really parang dinik-dik talaga sa utak namin na like if you can try to make a political statement because I mean para may silbi yung art mo. Obviously art can have a lot of purpose. It can just be a means for escape or pwede lang siya magpatawa or magpaiyak ganyan. Pero if you can do more, that's better, no? And in terms of genre and thriller, I guess growing up dun talaga ako pinalaki sa mga I love watching horror and action. Kasi my dad's a filmmaker, my whole family's in film, so I grew up watching gangster films or thriller films and even art films. So parang I guess all those are lahat ng ginagawa ko ngayon ay influences from my childhood. But for Tenement 66 in particular, yung co-creator ko dito si Kenneth Dagatan, gusto talaga namin mag-collaborate noon pa, and then we asked ourselves ano ba yung mga gusto nating panoorin. So maybe parang fun ang shoot, like we should create something that we enjoy watching and doing. So parang we got inspiration from our favorites like Stranger Things or Don't Breathe. And of course, inspiration din yung actual location na tenement in Pasay. Yung merong, yung may mural ni Kobe Bryant. Ayun, so parang experience from our favorite films and as well as yung political na kalagayan ng mga naninirahan doon sa tenement na yun. I guess parang we tried to mash those two together and created this story that we have now. Very wonderful question. I guess my takeaway for this is that it's also a social commentary about how the Philippines is working at the moment. It's a power class or parang power struggle kind of there's a power struggle lesson that you would see when you watch the film. You would realize that these things could actually happen even to kids because of how the Philippines is working at the moment and how we're all not living in an equal kind of situation, kumbaga. Like this all could have been prevented if mas may social equality sa Philippines. Po sa akin, ang pinaka talagang natutunan ko dito, base sa ginawa ng character ko, ng characters namin sa story, hindi porket nakagawa yung tao ng masamang bagay, masamang tao na siya. Minsan nagagawa nila yun dahil, like yung sa akin, kasi gusto niya makaalis dun sa tinitirahan nila,
dun sa kasama niya na tatay niya kasi inaabuso siya, sinasaktan siya. So yung only way out ng character ko dun, which is si Leia, ay yung gumawa ng masama. Wala na siyang ibang option kundi yun na lang yung gawin niya. Pero hindi naman siya talaga masamang tao. Kaya wag tayo agad mang-judge sa mga nakikita natin sa panlabas lang na anyo ng mga tao. Kasi we'll never know kung ano yung pinagdadaanan nila. And kung bakit nila nagawa yung isang bagay na yun. And for me, yun po yung lesson talaga na masasabi kong pwede kong ma-share sa lahat and also sa mga kabataan ngayon and sa mga mas bata sa amin na huwag ka mang-judge agad and mas maging kind ka sa mga unkind people kasi mas kailangan nila yun. Thank you. And lastly, really quickly, Noel. Yes, thank you so much for that question and good evening to you. And I agree with what Clear Francis and Francine said. And I can actually relate to what Francine said about don't judge other people. And yun nga po, cause people do bad things for a reason. And minsan talaga they can't help but do it para lang makaahon sila whatever they're going through. And for me, what I learned from working on this film is that I mean, may consequence talaga ang bawat action na gagawin mo. It's a cliche but it's what's happening in the film and in real life. And kapag may ginawa kang masama, something bad will happen and that's all po. Thank you so much. Maraming salamat. Salamat. Paano ba? Yes, may gulat pa rin definitely. Kasi ewan ko kung ganito rin kayo, no? Pero ako yung type kasi na I wanna expect the worst. Like parang, nung ginagawa ko to, feeling ko wala namang manonood dito. Alam mo yung parang dinadown ko sarili ko. So parang ngayon na nakikita ko yung reaction from ewan ko, ganun lang ako talaga. Hindi naman dahil tingin ko pangit yung pelikula, no? Parang ako lang ayaw kong nag-expect kasi ayaw ko rin daw nabibigo. So parang lagi kong nilolower yung expectations ko with every project. So yeah, definitely nakakagulat pa rin and nakakatuwa. Yan nga, like I said earlier na parang nagko-cross siya ng borders wherein Filipino audience yung priority namin for this film. Ayun po. Ko nga, parang strategy ko yun to like always do my best. Parang, I know it sounds pessimist now, but feeling ko paraan ko lang yun to like push myself to do my best na pigain pa kung anong meron ako. Kasi parang feeling ko the moment na makampante ako, parang dun papangit yung pelikula. Ano po sa akin yung pinagkaiba niya? Ang dami po eh. Kasi yun nga po, nasanay ako kay Cassie na talagang mahiyain siya, tahimik lang. Tapos yung character ko dito na si Leia, maangas siya na may pagkasiga, ganon. Yung mga ginawa ko para sa kanya, nanood ako ng mga movies na kung saan ako makakakuha ng ugali ng isang character na pwede kong magawa kay Leia. And isa po yun sa mga challenge sa akin. Pero nakakatuwa po na mabigay sa akin yung ganitong character kasi na-explore ko yung sarili ko and of course yung sa pag-acting ko. Pero sa tingin mo, Masasabi ko naman po na bigyan ko ng justice kasi I know I did my best and binigay ko po yung lahat ng makakaya ko. It was very physical, especially to me po, Sir June, because I underwent physical change. As you can see, my hair is long now, pero Right. nagpakalbo ko doon. Oo, kalbo ka nga doon. So, ibig sabihin, matagal na na-shoot nga yun. Yes po. And nagpa-pierce ako. And nagpa-shave ako ng eyebrow. Sinubukan ko magpapayat. Doon ako sa underline ko yung sinubukan. Tsaka ano siya, it was physically, mentally, and emotionally tolling. Pero that's what you need to do kapag when you're creating a masterpiece. Expectations din. Hindi ko pa po nakikita yung film pero konting clips lang.
very excited to see it kasi mahilig po ako sa mga horror films talaga, and I think kapag napanood ko po ito po yung isa sa mga paulit-ulit kong papanoorin na horror films. Kasi kasama po ako dito. Hindi, joke lang po. Kasi maganda po ito. Siyempre, ginawa ni Direk Ray, and this all came from her, sabi nga ni Kuya Francis. And I'm excited to see what the audience's reactions will be. Kung paano nila matatanggap yun. And kung paano nyo matatanggap yun, Sir June. And thank you so much po. Ayan lang po. Right. I'm a huge fan of mga suspense. Time na meron akong project na hindi ko kasama yung tatlo. At first, nakakapanibago, pero habang tumatagal, nakakatuwa kasi nagkaroon ako ng bagong friends, and of course, bagong environment din yung mga, of course, the set, yung staff, and lahat po. Siyempre naman po, kung wala pong pandemic ngayon, nagko-Korean na ako sa ibang bansa. Nakakatuwa po siguro kung wala talaga yung COVID ngayon, mas maririnig ko yung dami ng tao, yung cheer nila, and of course sa mga Filipino supporters natin dyan. Actually, kung wala nga po talagang pandemic, sigurado nakaimpake na po yung gamit ko papuntang Korea. At nakapag-aral na ako ng anyo nga siya, yung mga ganyan-ganyan. Annyeong! Ayan, Lagay mga na ganun sa po. mga pre, pwede na tayo doon. Pwede na to. Pero, Sir yes. June, before po magka-pandemic, I was blessed talaga kasi nasama po yung Death of Nintendo namin ni Direk Raya Martin sa Berlinale Film Festival sa Germany. So, I was able to go to Berlin for the film fest, meet German people. Pero ilang days lang po yun kasi right after po nun, bigla po nag-lockdown yung Philippines. So, sobrang last minute lang po talaga. And kung wala po talagang kung wala pong pandemic ngayon, I'm pretty sure kami pong tatlo nag-ano na kami. Nagpe-prepare na kami. Ayan, thank you po Sir June. Yeah, thank you. First film, yung si Chadeng at si Apple. Yung film na yun went to San Francisco, Sweden, Italy. Yun, for that, nakapunta ako sa mga festivals na yun. Pero, sadly, pati yung babae at baril na tamaan din ng pandemic. So, actually, parang nanghihinayang kami nila Janine. Parang mga 4 na yata yung na-miss namin because of the pandemic. Tapos, ito pa, pang-5 itong Bucheon. Ayun, nakakapanghinayang, syempre. ang malas. Pero, it's still an honor, and sarap na ma-represent yung Philippines despite all the grim things that's been happening. Grabe. Originally, parang ang peg namin something like Stranger Things, na mga batang mapapasabak sa isang sitwasyon na hindi naman nila ina-expect, ganun. Tapos, kami nung co-writer ko na si Kenneth Dagatan, talagang fans kami ng horror. Lalo na siya actually, he's known for horror films talaga. So ayun, parang gusto lang namin mag-collaborate kasi matagal na kami magkaibigan, and we've always got along with in terms of taste sa pelikula. So ayun, parang wala kaming particular na na pelikula na inspirasyon, pero ayun, like I said earlier, mas yung location din talaga eh. Kasi pag pumunta ka dun sa Tenement, ang parang ang rich nung characters doon. Parang makikita mo talaga kung paano sila mamuhay. Tapos parang, in fact, si Direk Tonet Hadaona doon din nag-shoot for Fangirl. Kasi yung location talaga na yun, makikita mo talaga all walks of life eh. And ang interesting ng lugar as a location. Kaya parang, yun din talaga yung inspiration namin. Yung advantage ng pelikula, nag-hope ako na yung pagiging Pinoy niya is what makes it unique. Kasi obviously, marami namang ibang bansa na gumagawa rin ng horror. Pero kung paano tayo magiging unique is through yung mga characters natin, yung sitwasyon na binibigay natin, which is all very Filipino. So I'm hoping na yun yung kaya tayo papanoorin is because kakaiba yung kultura.
yung kakaiba yung lokasyon. Yung sa tanong po ni Sir Alan, kung matatakotin ba ako in real life? Yeah. Yes po, sobra. Kasi po dati, hindi ko alam kung niniwala kayo, pero dati po kasi may third eye ako. Pero buti ngayon wala na siya, closed na. Kaya mas, yung takot ko nabawasan na siya kahit papano. Pero nandun pa din, mga 98%, konti lang naman po yung nabawas. Pero yung kinakatakutan ko po ngayon, time. Kinakatakutan ko talaga ngayon. Yun lang. Thank you. Tapos ang parating kasi sagot ni Derek na okay naman siya, magaling ginawa mo. Pero first time ko po narinig yung ganitong compliment ni Derek sa akin. Kaya po, Derek Ray, thank you po. I love you so much. Yay! Siguro we'd like to hear na rin from Kasi, actually, yun din po yung first project ko ng pandemic talaga, yung lock-in. And hindi ko po in-expect na magta-turn out siyang maayos. And of course, all with your help po, Direk. Kaya, thank you so much po. Kaya si Sam. Pambukod na lang din po sa ibang mga, yes, that's me. Pambukod na lang din po sa ibang mga text message ko sa iyo, Direk Ray. Salamat sa pasensya. Salamat na mas lalo sa tiwala kasi maraming magagaling na actors pero kami yung pinili nyo. That itself is very humbling at hindi ko siya ever malilimutan. Maraming salamat, Direk Ray. Thank you po.